Good day, future educators. So today we will be having an asynchronous classroom discussion or lecture discussion regarding the roles of technology for teaching and learning. So, at the end of this lecture discussion, everyone, are you students, future educators, future teachers, are expected to first identify the roles of technology in teaching and learning. Second is to appreciate the value of technology in supporting student learning. So, meron ako dito yung question na kailangan ninyong sagutan. This is required of course because without answering this, ay hindi naman kayo makapag-proceed dito sa ating video na to. So the question is, are students of today interested to use technology in order to learn? Again, are students of today interested to use technology in order to learn? So, yan. Siguro, majority ng mga answers natin for that question is big yes. 'Di ba? So, bakit yes? 'Di ba? So, lahat naman yata tayo is curious, 'di ba? Sa kung ano man yung kayang gawin ng technology, 'di ba? So, lahat ng mga products ng technology, parang na-expose na yata tayo. Dito sa laptop, dito sa mga cellphones na gamit natin, 'di ba? Dito sa platform na ginagamit natin for online learning, 'di ba? So, lahat yata ng mga nakikita natin sa paligid ngayon is influenced by technology. And gusto rin natin, or lahat siguro is merong, um, ayun nga, merong kagustuhan talaga na matuto pa with the help or with the aid of technology. Diba? Learning before kasi medyo ano tayo sa traditional way more on books talaga. Kailangan mong magbasa ng mga books, seeing just texts or mga images lamang, minsan black and white pa, 'di ba? But this time or this age, 'di ba, sa panahong ito ngayon, we can learn more efficient or effective sa pamamagitan nga nitong ating technology, 'di ba? So, ayan, siguro marami nga nag-yes sa atin. 'Di ba? If yes yung sagot mo, so pareho tayo. Pareho tayo na interesado sa paggamit ng technology para tayo ay matuto. Pangalawa, do teachers have the skills to use technology to enhance their teaching? Again, do teachers have the skills to use technology to enhance their teaching? So, kung kanina dun sa question number one, naging majority yung answer natin, di ba? So, halos lahat tayo sumagot ng yes. Siguro this question, medyo nagkaroon tayo ng division, di ba? So, merong sumagot ng yes, and meron din namang sumagot ng no. Di ba? Bakit kaya? Di ba? So, use of technology sa panahon ngayon, di ba? Siguro masasabi natin na yung paggamit ng technology talagang nagre-require ito ng lot of learnings. It requires a lot of trainings, especially our teachers who are now elderlies or seniors. They are really struggling on learning or coping, diba, with the difficulties of use of technology in our teaching. Kahit madami ng mga trainings na naganap, lalo na ngayong times ng pandemic, di ba, ang dami nagsusulputan ng mga webinars related to the use of technology para lamang magamit sa mode of learning na ginagawa natin ngayon, which is yung virtual or yung online or yung distance learning. Di ba? So kahit na napakaraming nagsusulputan ng mga trainings, webinars, or kung ano pang tawag mo diyan sa mga yan, na for the development daw ng mga skills natin, meron pa rin talagang ilan ng mga teachers or mga guro, di ba, na nagre-resist or parang tinatamad na or ayaw na talaga na matuto pa ng paggamit ng technology. Why? Siguro yung thinking nila is ang dami na masyado ng ginagawa ng isang guro or ng isang teacher tapos dadagdagan mo pa ng panibago na namang aralin. Di ba? Minsan thinking nila is masyado na akong matanda para pag-aralan pa yan. Magre-retire na rin naman ako. So,
wag na lang, thank you na lang, ganyan, 'di ba? Pero ayun, nakakapagod para sa kanila. Parang dagdag na trabaho na naman and mag ano talaga 'yun, mag-e-exert talaga sila ng extra effort para lamang matutunan yung mga ganyang klase ng use of technology, 'di ba? Pero ayan, sa kabila nga nung ilan na mga nagre-resist, eh, marami pa rin naman na mga parang new breed ba ng mga future educators, ng mga teachers na um, in-expose yung sarili nila dito sa ganitong mga klase ng trainings, 'di ba? So, for example, dito sa TUP Cavite, 'di ba? Parang lagi kami meron dito ng mga trainings regarding or related nga dito sa use ng technology. Last time or last month or 2 months ago yata yun, nagkaroon kami ng webinar or training mismo sa paggamit ng different na technology tools for teaching and learning, di ba? Which is yung topic natin ngayon. And ayun, sobrang gandang experience nun, di ba? That you are able to learn new thing para mapaganda yung um, pag-share natin or pag-extend nga natin ng knowledge dun sa ating mga students. So, with that, the question now is what then are the roles of technology for teaching and learning? So, according to Stosic 2015, okay, educational technology has three domains. So, nakikita niyo naman sa screen kung ano-ano yung tatlong yun. Basahin natin. Number one, technology as a tutor. Number two, technology as a teaching tool. And number three is technology as a learning tool. Okay, nagkamali pa ako doon. So, paano ba kapag sinabi natin na technology as a tutor? So, technology can support the teacher to teach another person, or the technology itself can be the tutor. This pandemic gives another picture for our modern teachers. Yung mga teachers natin ngayon, hindi na lang sila basta teachers sa loob ng physical classroom or ng border daw nila na tinatawag. Di ba? But teachers now are teachers in the whole country. Hindi na sila nalilimitahan ngayon sa isang classroom na lamang. But yung nagiging classroom nila is borderless na. Di ba? Parang kahit saan pwede nang ma-reach yung mga prospect ng mga students mo. Di ba? Or kahit di mo sila prospect, di ba? Basta maabot sila ng mga links na magdadirect sa kanila dun sa mga learning materials na pinrepare mo for them, di ba? So, those are the new breeds of teachers, di ba? Ang daming teachers ngayon na nag-upload ng mga educational videos nila sa iba't ibang social media platforms. Meron sa Twitter, meron sa Facebook, and of course, sa TikTok din pala, tsaka sa YouTube, di ba? So parang minsan nga sinasabi nila mas magaling pa daw talaga na teacher yung mga nasa YouTube kaysa sa mga teacher na nasa loob ng classroom. Masakit. Pero minsan totoo naman yan. For me ha. Oh, feeling ko, mas magaling pa naman talaga sila lahat sa akin. Pero ayun nga, balik tayo dito sa discussion natin, di ba? So maraming mga teachers ngayon na able to tutor their students or to teach their students sa pamamagitan nga ng iba't ibang platforms using technology. Di ba? So, sabi nga nila, yung mga teachers daw na sinasabi ko kanina, hindi na lamang sila basta teacher, but they are also um, influencer. Di ba? Social media influencer. Teacher ka na, artista ka pa. So, lahat ginagawa nila para lamang makakonect, para lamang talaga makapagturo ng um, mga topics na gusto nga nilang ituro sa mga enrolled students nila, and at the same time nga sa iba pang mga tao na pwede nilang ma-reach through the platforms that they use nga para um, para nga ma-extend yung knowledge, di ba? So, aside from those social media or yung mga online na platforms nga natin, di ba? So,
pwede rin tayong or pwede rin nating magamit yung mga technologies katulad ng television, di ba? Sa ngayon, familiar naman tayo with DepEd TV, di ba? Kung saan nga is yung main goal daw ng DepEd TV is to reach all their students sa buong bansa para makontinue yung process of learning ng mga bata kahit na um, pandemic, di ba? Kahit walang face-to-face, gusto nila na ma-reach pa rin yung mga students nila. Aside from DepEd TV, so nagagawa pa rin nila na makapag-share nga ng knowledge through ano pa ba, radio programs. 'Di ba? So para dun sa mga areas na wala masyadong internet access, 'di ba? Or mahina yung signal or wala talaga silang TV. So they can also make use of the radio, 'di ba? Para nga makapagturo pa din. So, pangalawa, technology as a teaching tool. So, like a tutor, technology is a teaching tool or talagang kapaki-pakinabang na kagamitan para nga tayo ay makapagturo. So, halos pareho lang naman si teaching tsaka si tutor. Parang medyo personal lang yata itong si tutor. Parang ganun. Or baliktad sila. Diba? So, like a tutor, technology is a teaching tool but can never replace a teacher. So, technology is an integral part of teaching and learning process, but it is not the sole source. 'Di ba? Hindi ito yung pinaka-sole or nag-iisang source ng information ng kung ano mang ituturo natin sa ating mga estudyante. 'Di ba? Part lang ng pagtuturo si technology, pero tayo pa rin yung teacher. And the purpose of technology is to reinforce learning and not to replace the teacher. Ang gusto lang natin is magamit yung technology para nga ma-enhance pa or mas maging effective yung pagtuturo ni teacher sa kaniyang mga estudyante at hindi palitan mismo si teacher. Okay? So it is used to facilitate and lighten the work of the teacher. So with the help of technology, mas napapadali na yung pagsosolve natin ng mga complex mathematical problems kasi nandiyan na nga yung calculators, nandiyan na sina Excel, di ba? Tapos ang dami pa ngayong mga calculators online. Kahit yung sa soil texture, yung pinagawa ko sa inyo before sa AFA, di ba? Meron talaga dong soil texture calculator eh. Di ba? So, to review all those calculations na ginawa nyo or yung pagpa-plot ninyo ng mga data ninyo dun sa soil texture triangle, di ba? So, you can make use of the soil texture calculator para ma-check nyo kung tama talaga yung mga nililabel natin. So, that is technology rin, di ba? And mas madali na rin ngayon yung pag-visualize natin ng mga bagay-bagay, di ba? Kasi sa traditional way of learning, parang hirap minsan i-describe ng isang computer or ng isang technology, isang machinery, di ba? Kasi nga minsan kulang tayo sa mga visuals. Parang puro text lang talaga. Kung may picture naman, medyo mahirap din or yung mga drawings, illustrations, di ba? Parang medyo mahirap pa rin silang intindihin. But now, di ba, with the help of technology nga, we can input different na mga medias. Diba? So, pwede tayong maglagay ng mga clip arts, pwede tayong maglagay ng mga pictures, pwede tayong maglagay ng mga videos, GIFs, ganyan. Diba? So, para mas madaling maintindihan or ma-visualize nga ni student kung ano man yung itinuturo natin. Diba? So, that is um, a very good na ano na gamit niya nitong ating technology. 'Di ba? And pati yung ano natin, ano pa ba example natin, mas madali nating nakakamusta ngayon yung mga estudyante natin na nasa malayo with the help of technology, 'di ba? So sino-sino ba sa inyo yung mga hindi taga Cavite, 'di ba? Or sino ba sa inyo yung mga ano, magkakalayo talaga yung mga lugar, 'di ba? Lalo na ngayong pandemic, 'di ba? Ito na nga, online yung learning natin, yung mode of learning natin. So, mahirap makipag-communicate kapag walang technology, 'di ba? Paano kung nagkaroon ng pandemic, walang ano, wala pa palang technology, wala pang cellphone, wala pang computers, 'di ba? Anong mangyayari sa atin? Baka nga hindi natin alam na ano eh, na kumakalat na pala yung virus sa lugar natin tapos maubos na agad yung mga tao sa atin, 'di ba? But the thing is, with the help of technology, nagagawa nga natin na makipag-communicate,
Diba? With help of technology, yung mga teachers na dati ay kailangan pang maglakad ng napakalayo daw, ganun yung kwento nila, di ba? Sa TUP Freedom Mall, may mga ganyan eh. Nung panahon namin, kailangan pa namin gumulong-gulong, kailangan pa namin na gumapang, kailangan pa namin na lumusong sa ilang um, anyong tubig. Di ba? Bago pa namin marating yung mga paaralan kung saan nakikitain namin ng aming mga estudyante para sila ay maturuan. But this time, di ba, this age, kung saan naririto na nga tayo, present time, di ba? So, with the help of technology nga is nagagawa na natin na ma-reach out yung mga students natin. Uy, kamusta ka na? Nagawa mo na ba yung assignment mo? Ganito, ganyan. Di ba? Or wala lang, mga simpleng kamustahan lang, mga tanungan tungkol sa buhay. Diba? So, kumusta na ba kayo? Baka meron kailangan mag-open sa inyo ng problema. Kausapin nyo lang yung mga kaklase nyo. Hindi yan, di ba? Pero, ayun, we can teach one another, give advice to one another with the help of technology. And yung isa pa nga na domain, yung third sa domain natin is technology as a learning tool. So, paano kapag sinabi naman natin na learning tool? So, kung kanina, technology as a tutor and teaching, tayo yung gumagamit ng technology para nga kumbaga outbound ka nun sa call center, di ba? Para ikaw mismo yung nag-share no, nung knowledge dun sa iba. Dito naman is, um, as a learning tool, ikaw naman yung matututo. Di ba? Doon naman sa teaching tool, um, habang nagtuturo ka kasi natututo ka rin naman eh, no? Pero ayun na nga, 'di ba? Kung kanina naging able ka pala na makapagturo ng maayos or effectively with the aid of technology, of course, possible din talaga na matuto ka naman sa pamamagitan nga nitong ating technology na magagawa mo na na makapag-conduct ng mga researches ng mas madali about sa mga assignments, about sa projects ninyo, 'di ba? Sa pamamagitan ng different na digital tools. Sa pamamagitan ng world wide web. Sa pamamagitan ng Google, di ba? So, ayun, pwedeng-pwede natin talagang gamitin ang technology para nga tayo ay matuto. For example, this thing na ginagawa natin, online class. We are using this technology as a tutor, di ba? As a teaching tool, ako na nagtuturo sa inyo. And as a learning tool na kayo ay natututo naman mula nga dito sa discussion natin. And ako rin natututo rin ako dito nga sa pinaggagawa natin. Okay, so the bottom line of using this educational technology is ayun nga, makapagbigay ng easy and effective delivery of learning instruction. And it can produce learning outcomes that call for technology-assisted teaching. And we have to acknowledge the benefits of using technology sa pagtuturo at sa ating pag-aaral. Hindi tayo pwedeng in denial dahil alam naman natin na talagang malaki yun na itutulong ng paggamit natin sa technology. Alright. So, enough na tayo with the domains ng ating educational technology. Proceed naman tayo ngayon sa roles na mismo ng technology for teachers and teaching and for learners and learning. So, start tayo with teachers and teaching. Okay, so sabi dito sa ating book, sa ating pinaka-major na reference nga for our subject, Technology for Teaching and Learning 1 ni um, Purita Bilbao, Asuncion De Quilla, Daisy Rosano, and Helen Bocolano. So, sabi nila dito, there are numerous roles that technology plays in the job of teachers. As a tool, technology has opened wider avenues in management of resources and management of learning. Likewise, it has modernized the teaching learning environment and schools. So, ano ba pag sabi natin na um,
modernized or paano ba kapag sinabi natin na modernized na? 'Di ba? So sa classroom pa lamang, ito na, 'di ba? Ito na yung modern na classroom natin. This is the new norm sa mga classrooms na pwede nating gamitin. 'Di ba? Before, sabi ko nga is parang meron lagi tayong border. Lagi tayong nalilimitahan lamang sa isang or sa loob ng isang classroom lang. But this time we are doing our classes borderless. Okay, so kahit saan, kahit kailan, pwede kang magklase, magkakasama man kayo or magkakalayo kayo. 'Di ba? Pwede kayong magklase and that is the modern way of teaching. That is how technology um, made an impact nga dito sa ating way of teaching. How this helps in the modernization of teaching and learning. So, here are some examples of the myriad roles that technology can do for teachers and teaching. Ano ba sinabing myriad? Ibig sabihin marami, di ba? So, napakarami talaga ng pwedeng or napakarami talaga ng mga naitulong nitong ating technology or napakarami ng roles ng technology na pwede nating ma-relate nga dito sa teachers and teaching. So, ano-ano tong mga to? Excuse me. So, number one, technology provides enormous support to the teacher as the facilitator of learning. So, it transforms a passive classroom to an active and interactive one with audio visual aids, charts and models, smart classrooms, e-learning classrooms which motivate and increase attention level of learners, and many of these can be searched on the web. 'Di ba? So with the help of technology talaga, nakakapag-provide nga ito ng enormous support. As in, sobrang grabing support yung kaya nitong ibigay sa mga teacher as he or she facilitates the learning para sa mga students. 'Di ba? So papaano? Sabi nga dito, 'di ba? Yung passive classroom daw, yung classroom na boring, hindi naman natin sinasabi na boring talaga yung traditional way of learning, 'di ba? Masaya kapag face to face, masaya na nakakausap mo yung mga classmates mo every time or all the time kahit oras ng klase, 'di ba? Masaya na nakakachismisan sila, nakakasabay sila na kumain kahit oras ng klase. But the thing is, minsan talaga dumadating na kapag oras na ng classroom discussion, inaantok na tayo or tinatamad na talaga tayo. 'Di ba? Ang nangyayari is nagsasalita lang talaga na nagsasalita si teacher sa harapan. Sa harapan, doon sa blackboard, turo siya ng turo, 'di ba, with her or his chalk. And then sulat siya ng sulat ng kung ano-ano doon or kung mayroon man siya mga flip charts, 'di ba? So, minsan nabo-bored talaga tayo. But the thing is, with the help of technology nga, minsan is nagagawa natin na mas kaaliw-aliw daw yung pagpe-present natin ng ating mga lessons. So, paano siya nagiging kaaliw-aliw? With the help of, or yun nga, yung paglalagay natin ng mga multimedia. As in, minsan, ano talaga tayo, naglalagay tayo dito ng mga videos, pictures nga, di ba? And even mga music. So, na nakakatulong nga para daw yung attention ng mga students ay madala talaga dito sa ating discussion. So, ganun yung nangyayari. Ngayon na gumagamit tayo ng technology. So, and iba pang mga techniques na pwede naman daw natin ma-search on the web. So, marami pa daw available na technologies present daw sa ating internet, di ba? Na pwede pang magamit ng teacher to support him or her sa pagpa-facilitate ng learning. Mga pa-games, ganyan, mga online video, okay, karaoke, mga gawain ninyo, ganun. Di ba? So, lahat yan, pwede natin yung magamit para maging active yung participation ng mga students. Pangalawa, technology has modernized the teaching, learning, environment. So, kung babalikan natin yung traditional way of teaching, di ba? Yung nabanggit ko nga kanina, nagtuturo using flip charts na gawa nila sa pamamagitan ng Manila paper or cartolina, paggamit ng chalk, blackboard, green board, whiteboard, or pink board. May pink board ba? So, ayun, hashtag, let Lenny lead. So, walang mga away sa akin.
So yun, at ikaw-compare sa modern way of teaching, 'di ba? Yung which is yung digital technology nga, 'di ba? Yung na-discuss natin sa first lecture discussion natin, makikita mo talaga yung major differences between the traditional way of teaching tsaka yun dun nga sa teaching with the aid of digital technology. 'Di ba? So, sa pamamagitan ng technology, mas naging simple, mas pinadali, mas pinasaya daw yung teaching, learning experiences nung both teachers and the students. So the teachers are assisted and supplemented with appropriately structured instructional materials. Diba? So again, ulitin ko the teachers are assisted and supplemented with appropriately structured instructional materials. So bakit kailangan appropriately structured? Diba? Bakit appropriate? Kasi, ano, kasi kapag inappropriately structured or not appropriate talaga yung structured na instructional materials natin, this will negatively impact the delivery of your lesson. So sa halip na gigil na gigil yung teacher dito sa clip, no, dito sa GIF. GIF ba yan? So sa halip na ma-reinforce yung discussion mo with the aid of technology, it could perhaps diminish the purpose of delivering the lesson. Minsan, siya pa yung nakaka-distract. Nakaka-distract ba yung nilagay ko dito sa presentation? Parang ang liit ng text tapos puro distraction na yung ibang makikita sa slides na. Pero yun, di ba? So, aid natin, reinforcement natin, mas pinapatibay ng technology. Kasi ginagawa niyang effective pa yung teaching ni ating 21st century na teacher. Okay? So, dapat talaga sinasanay na natin yung mga sarili natin sa paggamit ng technology. Pangatlo, um, ayan, technology improves teaching, learning process, and ways of teaching. So, sabi dun sa book, there are arrays of teaching methods and strategies that can use technology which are found compatible with learning styles. So kung familiar kayo with Howard Gardner dun sa kanyang theory at sa kanyang theory about multiple intelligences, sabi niya dun, there is a genius in every child. Again, there is a genius in every child. So parang sinasabi niya dito na hindi porket hindi ka marunong mag-express ng sarili mong thoughts or hindi ka mabilis na makaintindi or slow learner ka, ganyan, ay nangangahulugan na bobo na yung estudyante mo. 'Di ba? Hindi gano'n. Very, very no 'yon. Very no, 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 ganyan. Kapag hindi makasayaw or makapag-TikTok sa harap ng camera sa subject niyo na PE, 'di ba? Tapos sasabihin na bobo na agad si student. Hindi mo masusukat yung katalinuhan ni student dahil lamang sa pagsasayaw. So, it's a no-no again. 'Di ba? So, kapag hindi magaling mag-English, ito yung natural lalo na dito sa Philippines, 'di ba? Feeling nila ang talino kapag magaling mag-English but ikaw kung hindi ka naman masyadong magaling mag-English, hindi naman ibig sabihin nun na talagang bobo or mahina ka na student or na tao or na individual, 'di ba? So, it's a no again. Baka lang kasi hindi yun yung learning style or yung intelligence ng student is on the other spotlights. Therefore, because of the differences in multiple intelligences, siguro nangangailangan na din ito ng iba't ibang learning styles. Di ba? May mga estudyante kasi na magaling sa visuals. Yung mas madali nilang naiintindihan yung mga pinag-aaralan nila kapag meron silang napapanood or meron silang nakikita. Meron namang ibang mga tao or mga estudyante na mas madaling nakakapag-comprehend ng mga pinag-aaralan nila when they are able to hear it from other people. 'Di ba? So, sa music ganyan, 'di ba? Or minsan naman, tayo mismo ganito, yung gusto natin is hindi tayo magaling kapag basa-basa lang. Gusto natin is may napapanood and gusto rin natin is meron tayong naririnig. 'Di ba? So, meron lang talagang iba't ibang mga needs yung mga students. Therefore, dun sa mga needs ni student na yan, kailangan is makapag-adjust si teacher dun sa teaching style niya. Paano ba tayo nag-adjust?
'di ba? So, siguro yung best way nga natin na puwedeng gawin dito is yung pag input talaga or paggamit mismo ng mga multimedia. Kasi kapag multimedia, 'di ba, so andiyan na nga si visuals, nandiyan na rin si audio, nandiyan na halos lahat, 'di ba? Puwede ka pa diyang maglagay pa ng mga games. So, mas magiging interactive na nga yung teaching learning experience mo. Na-enjoy pa ni student yung pag-aaral niya, 'di ba? So gano'n. Puwedeng ma-improve daw yung teaching learning process natin. Number 4, yung technology opens new field in educational researches. So, paano ba dito sa number 4? Sabi dito, the areas of teaching, testing, and evaluation are enhanced by technologies for teaching and learning. Current educational researchers will no longer find difficulty in interpreting tests, assessment, and other evaluation results. So, katulad na lang din to ng ano, no? Example na lang natin dito is yung task number 1 ninyo wherein you have conducted a survey nga dun sa mga previous na mga teachers ninyo or dun pa sa ibang mga respondents ninyo na naabot para lamang ma-accomplish yung task na yun. Diba? So, what you've done is you make use nga ng technology, ng forms natin, di ba, para um, mapagsagot sila, so makapag-collect ng data, makapag-gather ng data, and at the same time is after nga nila makapagsagot nung ating mga forms, di ba, parang real time is magkakaroon din agad tayo ng assessment on the result mismo, di ba, ng kanilang mga responses. Dahil nga nakakolekta natin siya ng maayos tapos with the help of technology, nakakapag-formulate ka na rin doon tapos nakakapag-create ka na rin mismo ng mga graphs, 'di ba? And ang dami pang mga statistical tools na available ngayon which is nakakatulong talaga sa researches natin, 'di ba? So, ganun siya. I-relate natin tong 4 doon pala sa number 3, 'di ba? So, um, improve teaching and learning process, 'di ba? So, yung ICT sa time ng pandemic, our use of ICT ngayong time ng pandemic, parang maraming mga topics, researches na ito yung naging focus nila. 'Di ba? Or effects ng online learning, effects ng virtual learning daw, ganyan, effects of using this technological tool or this platform sa mga students and teachers during the time of pandemic. So, maraming mga researches talaga na nag-aaral, mga nagsusulputan, di ba? And karamihan naman sa mga researches, lalo na dun sa mga researches na ang pinaka-goal is malaman kung maganda ba yung naging effect ng technology sa online na learning platform nga natin or online na learning na pinaggagawa natin, di ba? So, most of the results ay nag-serve or nag-present talaga ng positive na result. Di ba? Ibig sabihin, maganda talaga yung nagiging effect ng paggamit natin ng technology nga dito sa ating pagtuturo at sa ating pag-aaral. Di ba? So, yun, napapadali na nga niya yung pagtuturo, napapadali pa niya yung pag-aaral, napapadali rin niya yung pagkakonduct natin ng mga researches. Diba? Number 5, technology adds to the competence of teachers and inculcates scientific outlook. So, technology adds to the competence of teachers and inculcates scientific outlooks. So, teachers, diba? Kayo, mga students, student teachers, diba? Soon to be teachers. So, lahat naman ay meron tayong kanya-kanya ng mga competence. Diba? Parang competent lagi tayo. Parang competent tayo sa isang bagay, sigurado yan. 'Di ba? And minsan hindi lang sa isang bagay pero sa maraming mga bagay. Alam natin na lahat ng teachers natin mga ganyan, competent yan. They are all resourceful, they are all flexible, they are all hardworking. Lahat passionate talaga, lalo na sa pagtuturo nila at pag-share ng kanilang emosyon at katalinuhan sa kanilang mga estudyante. They are so on and so forth. Napakaraming description pa yung pwede natin maibigay sa mga teachers when it comes to their competence. 'Di ba? Ang daming kayang gawin ni teacher lalo na ngayon.
Kahit mahirap kakayanin at kakayanin yan, hindi yan susuko. 'Di ba? But when you use technology, this is another competence. Dagdag na naman nakagalingan 'to, na competence 'to 'no. Kasi nga in this particular age, because of our 21st century learners, it is now our challenge to look into things kung paano ba natin made-deliver ng maayos ang lessons natin in a very appropriate way, 'di ba? Because we really have a lot of problems na related nga sa pagtuturo natin. For example is yung attention span ng mga students natin. Ngayong oras na 'to, 35 minutes na. Ayan, nawala pa siya. Ayan, so 35 minutes na. Medyo nag-lag yung ano, yung laptop ko. 35, ayan, 36, sabihin natin 36 minutes na. Hindi tayo sure kung lahat ba na nandito sa classroom is tinutuloy pa rin yung pakikinig nila or yung panonood nila or yung pag-aaral nila. 'Di ba? Because of the attention span ng mga students. Minsan talaga nakakatamad pakinggan si teacher, 'di ba? And minsan malaki rin yung effect ng presentations. And even yung pagsasalita na rin ni teacher, no? Malaki talaga yung effect nito dun sa attention span ng mga students. Minsan talaga tinatamad na yung mga yan eh. Diba? So we have difficulties not only in the attention span of the students but also in the resources. Nagkakaproblema tayo sa um, yung literal na resources natin such as yung mga books nga, ganyan. 'Di ba? And also, yung mga kagamitan na rin natin, mga gadgets, 'di ba? Online yung learning, digital, kailangan natin ng laptop, mga computer programmers, mga ICT students, tapos walang laptop. 'Di ba? So nagkakaroon talaga tayo ng problema. But ayun, in some ways, kahit pa paano naman is merong mga suggestions sina teachers para kahit pa paano is ma-accomplish pa rin ni student yung kailangan niyang i-accomplish, 'di ba? Kahit na ano pang device yung gamit niya. Minsan nagiging option lang talaga yung dropping pero para sa akin hindi masyadong ini-encourage 'yon para sa akin. Kasi yun, may goal naman kayo, 'di ba? So you have to pursue. Kahit mahirap, 'di ba? You have to do something. Pero kung di talaga kaya, ayun, basta ano pag-isipan niyo lang na mabuti. Ang drama eh. So, ayan, nasa na tayo? Number 6 na siguro tayo. Number 6 tayo. Um, Technology supports teacher professional development. Of course, di ba? Lalo na ngayon, pandemic. Ngayon nang dumating itong si COVID-19. Parang makikita nyo, everyday yata, meron kayong makikita ng mga nagpo-post ng mga events, mga webinars, mga trainings, ganyan, mga symposium, conferences, 'di ba? Online, ang dami niyo talaga na makikita. Kung pupunta kayo dun sa profile ko sa Facebook, parang ang dami ko ron na mga nasa-share na mga events, 'di ba? Or yun nga, yung mga webinars na kung saan kayo interested, 'di ba? And for me, that is one way of how this technology supports me as a teacher dun nga sa professional na development ko. Kasi mas nahasa pa ako dun sa aking field of specialization with the help of those seminars and mga trainings na in-attendan ko. Diba? And kayo rin, of course, kaya nyo rin yun. Or pwede rin na gawin nyo yun. Diba? So, sa pamamagitan ng internet, different platforms, katulad itong Google Meet, yan, si Zoom, si Nearpod, itong ginagamit natin ngayon, di ba? So, pwede natin siya na gamitin talaga para mas ma-develop pa yung skills, yung intellect natin, di ba? To, to share and gain ng mga panibago ng mga skills. Yan. So, attend pa tayo ng mas marami pang mga webinars, seminars, because we are all teachers, di ba? So, hindi man ako talaga
education nagtapos, di ba? But ayun nga, the thing is, siguro nga is nasa heart lang talaga ni sir yung pagtuturo. And I am really interested on how a teacher behaves talaga. And paano ba niya dinedevelop pa yung skills and knowledge niya on his or her field of specialization. Lalo na kapag naka-experience siya or um, naka-encounter siya ng mga challenges nga during his or her time ng teaching. Ayan, may ambulansya na. Ambulansya ba yun o yung sa bombero? So with the demand of continuing professional development o yung sa CPD nga natin, yung mga units na kinukuha ng mga teachers. Sa engineering, meron din ganyan. So the availability of technology provides alternative way of attending professional development online. So yan nga, pwede tayo makakuha ng mga points kahit online na lang yung mga conferences na sinasamahan natin, di ba? And for those who are involved as providers of continuing professional development, like trainers, facilitators, or organizers, they can level up or enhance their delivery systems with the support of technology tools, di ba? So, doon na nga sila, technology na yung ginamit nila para sa pag-invite, sa pag-share ng kanilang event sa ibang mga tao. Technology rin yung ginamit nila para sa conduct mismo ng kanilang activity, di ba? And technology rin yung gagamitin nila for the assessment of the said activity nga na na-conduct nila. So, napakalaki talaga ng tulong ng technology, lalo na sa panahon ngayon. Yan, so, punta naman tayo ngayon sa learners. So, for learners, diba, number one is a role ng technology for learners supports learners to learn how to learn on their own. Imagine, di ba? The technology pala, pwede pala nitong tulungan ikaw bilang estudyante na matuto sa pamamagitan lamang ng technology. Di ba? At ikaw lang din. Ganun. You learn on your own. Tapos imagine mo having this A plus na na grade after what you've done, 'di ba? So very nakaka-proud. Very nakaka-proud, napaka-konyo naman. So yun, all teachers fully understand that subject matter or content is a means to achieve the learning outcomes. And there are three categories of knowledge according to Egbert 2009. Those are the declarative knowledge, structural knowledge, and the procedural knowledge. When we say declarative knowledge, it consists of the discrete pieces of information that answers the questions what, who, when, and where. Okay, so ano yan? Ano yung mga yan? Example niyan is um, what is a pencil or pencil mismo, di ba? What is a pencil? So that is an example of a declarative knowledge. So when we say declarative knowledge, it answers the questions what, when, and where nga. And ano pa sabi na kanina? What, who, when, and where questions. Diba? And questions starting with that, kung mapapansin nyo, those questions are basic questions. That is why sabi nila yung declarative knowledge daw ay fundamental knowledge. Fundamental meaning very, very, very basic talaga siya. But this basic knowledge or ideas are necessary for you to construct the higher order thinking skills or yung ating HOTS. Again, higher order thinking skills. So, yan, ganun kapag declarative. Kapag sinabi naman natin na structural knowledge, this is the understanding of or this consists of facts or pieces of declarative knowledge. Ibig sabihin na related talaga siya doon sa nauna na knowledge, di ba? So, sisimula daw siya sa declarative knowledge and then put together to attain some form of meaning. So, magkakaroon na ng meaning itong si declarative knowledge natin. For example, yung declarative knowledge natin ay pencil. So, the idea that evolved from a pencil is an understanding that it is something used
to write or ginagamit siya sa pagsulat. And this is referred to as structural knowledge. Ano ba ang pencil? Di ba? So it is something used to write. Siguro natin siya sinasagot. Di ba? And it can be presented by concept maps, pwede rin categorization, and pwede rin naman na classification. So ganun kapag structural, ito na yung sumasagot or nagde-describe na. Understanding of what is described, yun yung um, structural knowledge or what is declared. Yan, that is what we call the structural knowledge. So for the procedural knowledge naman, this is the knowledge in action. Okay, knowledge in action. Bakit knowledge in action? Ito yung gumagalaw ba yan? Di ba? Or the knowledge of how to do something. So, ayun na nga. Since this question nga answered the question how. Kapag sinabing how, of course, procedural yan palagi. Lagi yung mga step by step. Di ba? Paano ba? For example, dun sa example natin kanina, sa declarative, we have pencil. Di ba? And then for the structural, nagkaroon na ng meaning itong si pencil. It is something used to write. And now, for the procedural knowledge, siguro, pwede natin ilagay dito is how to use that pencil. And kung ano man yung magiging sagot natin doon, that will be your procedural knowledge. Okay? This is based on facts, but learned through the process of procedural knowledge. Diba? Aside from the pencil, examples din ito ay yung paano ba tayo mag-drive ng car, or how to use a cellphone, how to speak English. So procedural knowledge is indicated by a performance task or graphical representation or a concept map. So yeah, these traditional sources of knowledge are printed books, modules, and journals, and other sources are primary sources such as information taken from research. However, knowledge or content can be learned in many ways. But how can technology support the learning of declarative, structural, or procedural knowledge? To teach a content, sabi nila, lagi daw issue dito yung oras. 'Di ba? For example, ngayon, 'di ba, bakit ba tayo nag-asynchronous? Siguro dahil walang oras si sir, no? Kasi ang daming pinapagawa eh. So, ang ginawa ni sir is nag-record na lang siya and para ma-share pa rin sa mga student niya nga yung lesson is ito nga, ito, binigay na tong topic na ito. Di ba? Pero, ayun nga, ang dami kasi nating mga ano rin, ang dami rin nating mga bagay na talagang gusto or kailangang ituro sa ating mga estudyante. But we have too little time to do that. Parang kulang lagi yung isang araw para sa napakarami or napakahaba ng discussion na dapat ay talagang sinishare sa inyo, di ba? And maybe, ayun nga, technology will be the answer. However, the challenge is for teachers to use technology to learn the technology first. Diba? As a facilitator of learning, the teacher can guide the students to look for the resources and to utilize them appropriately. And there are varied programs that can be used by students offline or online for students. What should be necessary is that the students are engaged. The tasks should be focused on questions like how, why, and which, in addition to who, what, when, and where. So, di naman tayo ngayon sa second na point natin for learners and learning, role ng ating technology pa rin. No? So, technology enhances learners' communication skills through social interactions. Diba? So, ayun, yung ginawa nyo pa rin sa survey ninyo before. Sa tingin nyo, alin dito sa tatlo yung nagamit nyo? Point-to-point, two-way, or one-to-one? Second na choices natin, sa choices natin ay one to many. Third ay many to many. So, ano ba tong mga ito? Okay, so ano ba tong tatlo na binanggit ni Sir? So, itong tatlong to, point to point, two-way, or one to one,
one to many, and yung many to many, these are the three basic communication patterns. Diba? Pag sinabi natin na point to point, two-way or one-to-one, yan daw yung parang pakikipag-communicate natin to other people through internet chat, phone conversation, or even face-to-face na conversation. One-to-one as in single lang talaga. 'Di ba? And direct din siguro dito yung nagiging usapan. So, isa, more on ano lang naman yata siya sa count, yung naging pattern dito. Tapos yung pangalawa naman is yung one to many. Outbound daw to, katulad ng sa mga lecturers. Siguro pwede natin i-example dito yung ginagawa natin ngayon. Kasi ako ngayon yung lecturer ninyo. And kayo naman ay yung mga students or yung mga listeners mismo. But since this is a pre-recorded na discussion, so there is no social na interaction. Ganon kapag one to many. Pero kapag many to many naman, ang nangyayari daw is parang group discussion lang siya or buzz session heads together. Parang ganyan. This kind of interaction provides opportunities for social interaction kung saan yung buong grupo mismo is magkakaroon sila ng kakayanan para kausapin ng isa't isa. So, ganun lang siya. 'Di ba? Isa sa isa, isa sa marami, marami sa marami. Ganun daw yung basic na communication patterns natin. So, social interaction, of course, in two ways where the participants ask for clarification, argue, challenge each other, and work towards common understanding. And yung social interaction din daw through communication occurs through technology. Diba? So aside nga din sa mga face-to-face na interaction natin or communication natin with other people, so pwede rin natin itong gawin with the aid of technology directly between two persons via email, via say, cell phone, or other communication technology, di ba? Communication can still be done. It can also occur around technology, like students discussing about a problem posed by a software program or with support of technology, like teachers and students interacting about the worksheet printed from a website. So yung binabasa ko na lang yung nakalagay dito sa book. In all three modalities, communication occurs and technology is involved. Diba? So sa tatlong to na basic communication patterns, parang pwede natin lagi dito i-ma-involve nga itong si technology. Di ba? Dahil ang technology naman, lalo na nga yung mga na-create nga ng mga tao ngayon is good naman yan for lahat. Eh. Di ba? Kahit may isa ka lang or kahit marami kayo, pwedeng-pwede talaga natin ito gamitin to communicate. So, question, what are the benefits that can be derived from technology supported communication? Again, what are the benefits that can be derived from technology supported communication? So, yan, pwede kayong mag-search sa Google or pwede nyo balikan yung mga napag-usapan natin. Diba? So, ano kaya yung mga benefits na pwede nating ma-derive from a technology supported communication? So, yan, for this particular role, yung technology enhances learners communication skills through social interactions. Pwede daw tayo makapag-derive ng benefits on this technology-supported communication katulad ng number one, enables any teacher to guide the learners virtually and making learning unlimited because communication and social interaction go beyond a school day or a school environment. So, ano sinasabi dito sa unang point na to? So, with the help of technology nga, di ba? So, katulad ng ginagawa natin ngayon, virtual, yung nagiging interaction, yung klase natin. Diba? So, nakikipag-communicate na lang din tayo online, email, o kaya naman sa Facebook, sa Messenger, sa Viber, Telegram, ganyan, di ba? So, nakikipag-communicate na lang tayo with the aid of technology. And, sabi pa dito,
unlimited daw yung learning kasi nga hindi na lang siya limited talaga sa classroom. Hangga't may data ka, parang pwede mong istorbohin si teacher, no? Kasi ganun yung ginagawa ng iba sa inyo sa amin eh. No? Ibang mga student pala, mga ibang mga student sa atin. Parang kahit madaling araw, di ba? Talagang nagme-message pa rin sila. Tapos sasabihin nila, bakit naman yung mga teacher, allowed sila na mag-post kahit madaling araw? Parang napaka-unfair naman nun. Why? Yeah, pero ayun nga, ganun yung nangyayari. Di ba? We communicate parang 24 hours. In between that 24 hours na yun. Parang kahit saang oras, pwede mo isiksik yung pakikipag-usap sa mga estudyante mo or sa mga guro ninyo. Lalo na dito sa sa registrar, 'di ba? Parang maya't maya may nare-receive kaming email. Kukunti lang kami dito kaya hindi namin nasasagot eh. Pero yun, pagpasensyahan nyo na kami ha. Okay, next na tayo. Enhances students' freedom to express and exchange ideas freely without the snooping eyes of the teacher face-to-face. Diba? So ito yung isa sa magandang benefit talaga ng virtual. So pwede ka talaga dito na makapag-recite with full confidence kasi nga closed naman yung ating mga cameras. Lalo na kapag hindi talaga nire-record ng teacher yung camera natin na bukas. 'Di ba? So mas confident tayo kasi hindi nakikita ng teacher na nagko-coding pala tayo. Nagbubukas na pala tayo ng panibagong tab, 'di ba? Use of technology, grabe talaga yung paggamit ng technology, 'di ba? And ayan, communicating, reciting on the class, 'di ba? With help of technology. Ang galing. Hindi natin yung nagagawa kapag face-to-face. Sa klase ko before, AFA man yan or Prof Ed, um, wala. Ang tatamad nila sumagot. Wala sumasagot. Meron naman sumasagot. Yung pala sa BTTE, mga electrical. Yan, mga masisipag sumagot mga nandyan eh. Sina Laroya. Talagang yan, magaling makipag-communicate. So yan, next na tayo. Enables learners to construct meaning from joint experiences between the two or more participants in communication. So, yun nga, di ba? Parang nare-relate natin minsan yung mga sarili natin sa pamamagitan ng mga shared experiences ng mga tao na nakakausap natin. Di ba? So, sa church may mga ganyan eh. Parang yung mga group na realizations. Parang after lagi ng mga Sunday worship services, may mga ganyan ganap sa mga meeting, 'di ba? Meron laging mga breakroom sessions or breakout sessions pala kung saan guys nagkakaroon ng realization yung mga church people natin, 'di ba? And ayun, nakapag-construct nga daw sila ng meaning mula dun sa joint experiences ng mga tao na nag-participate nga din sa communication. It also helps learners solve problems from multiple sources since there is limitless sources of information sa World Wide Web. Diba talagang sa internet natin, kay Google pa lang, di ba? Google talaga yan. As in, sobrang unlimited talaga yung mga information na pwede nating makuha diyan. Diyan, no? So, technology. Sobrang, siya, lawak ng knowledge na meron yan. Stored sa memory yan. No? So, tulong talaga yan sa pag-aaral natin. Mas madali na yung research ngayon kasi online makakakuha ka na ng mga references mo. Before, ang hirap maghanap talaga ng mga related literature sa library. Sobrang hirap. Pero ngayon nga, parang isang search mo na lang, may mga lumalabas naman kahit pa paano mga related na mga articles and mga published talaga ng mga studies, diba? Or journals, ganyan. So, laking tulong talaga ng technology. Um, teaches learners to communicate with politeness. Oh, hindi naman. Polite ba? Polite ba nagagawa niya ba yan? Taking turns in sending information and giving appropriate feedback. Minsan sabay-sabay din eh. No? Wala. Hindi to totoo. Hindi, joke lang. So, ayan. Sometimes naman, ganun talaga. Di ba? Kapag talagang namomoderate ni teacher nga yung um, yung sa klase mismo, yung participation ng classes. Diba? So, mas nagiging siya, parang organized siya tingnan. Namumute lahat. Tapos, naaalaw lamang talagang sumagot yung tao na sasagot dun sa specific question na binabato niya. Diba?
Enhances collaboration by using communication strategies with wider community and individual in a borderless learning environment. Collaboration by using communication strategies. Talagang gamit natin to sa mga group activities natin. Sa pag-create natin ng mga ng mga projects natin at saka sa pagsasagot ng mga exam, collaboratively talagang meron tayong sharing na information. Na, so, alam kong alam niyo yun. So next na agad tayo. Develops critical thinking, problem solving, and creativity throughout the communication. So when we communicate, di ba, doon din natututo tayo na mag-isip. Nakita ko dun sa post ng isa sa inyo. Meron sa BTT, meron din sa BSIE, IA, tsaka sa ICT. Parang sa lahat naman yata, meron ako nakita na sa mga friends ko sa Facebook, yung mga sila, open talaga yung mind nila when it comes to their thoughts or yung mga nila talaga, mga opinions nila or yung mga sides ba? Hindi naman sides or opinions siguro nila regarding dun sa mga politicians talaga na parang inaay nila to run as a president. 'Di ba? Minsan nagkakaroon talaga tayo ng critical thinking din eh. Parang mas nag-analyze pa tayo. Ano bang ambag nito? Hindi joke lang. Napaka no? Parang yung word na yun kapag narinig ng iba, sabihin ang DBS to Pero ayun nga, parang kailangan mo munang magkaroon ng critical thinking, di ba? So, mag-iisip ka when you are communicating with other, when you are debating with one another, di ba? You have to think critically, as in mag-isip ka muna bago ka bumato ng mga salita. Di ba? When you are solving a problem, di ba? Kailangan makinig ka muna ng mabuti dun sa mga nag-share sa iyo ng mga problems or ng mga struggles niya in life. And then after mo maintindihan or after maintindihin yung mga narinig mo, 'di ba? Dapat doon ka magsisimula na mag-isip ng mga pwede mong sabihin sa kanya. Hindi ka doon magsisimula mag-isip kapag natapos mo nang intindihin or natapos na siya mag-share. Pero dapat habang nagsasalita siya, 'di ba? Parang nagke-create ka na sa mind mo na ano kaya yung pwede kong maging response dito, 'di ba? And how can I help as his or her friend to solve the problems that he or she is facing right now. Mga ganyan, di ba? Hindi ba nga sa mga academics or sa academic na mga activities natin, pwedeng-pwede natin magamit itong ating communication. And, ayun, napakaraming mga technology tools and software programs na pwede nating magamit nga para dito sa pakikipag-communicate. And some of them will be discussed or tackled nga sa mga susunod natin na discussion. Kayo na yata yung magre-report. So, third na tayo. Technology upgrades learners' higher order thinking skills or yung HOTS. Critical thinking, problem solving, and creativity. So, 21st century learning, nire-require daw talaga nito yung development ng higher order thinking skills. Technology has a great role to play in the development and enhancement of these skills, and i-discuss natin yung isa-isa. Ano ba kapag sinabi na critical thinking? Ito yung tatlo. Critical thinking, problem solving, and creativity. When we say critical thinking, this is a part of the cluster of HOTS or yung higher order thinking skills. And this refers to the ability to interpret, explain, analyze, evaluate, infer, and self-regulate in order to make good decisions. Diba? Parang full of wisdom na yata kapag ito talaga yung ginamit natin because you have done everything before you um, let your words out. Ang hirap pala kapag English, no? Janelle, help. So, alam ng ICT yan. So, ayun nga, di ba? So, nasa na ako? Andito pa rin ako sa registrar's office. So, with the use of technology, one will be able to evaluate the credibility of the source. Yung mga nakikita natin sa internet, di ba? Hindi lahat ng nandyan totoo. Hindi lahat ng lumalabas sa Facebook pwede natin gamitin na reference in our studies. Hindi lahat ng nasa TikTok pwede natin gamitin as reference sa mga ginagawa nating studies or mga researches. Diba? So you have to
check the credibility or reliability ng mga sources na nakita natin sa internet. You have to evaluate first the source. And then you can also ask the appropriate questions. And then, of course, do not forget to make yourself become open-minded. Grabe. Parang tunog politika na yung sinasabi ko dito. Pero yun, kailangan natin yung tandaan and defend the position on an issue and draw conclusions with caution. Lahat daw ng mga yung competencies na nabanggit ko kanina, they are covered by Bloom's taxonomy of analysis, synthesis, and evaluation. So, paano natin ginagawa yung critical thinking? I have here some examples. Sabi dito, teachers play a significant role in supporting learners with technology. How? Paano na nagpe-play yung teacher ng significant role niya sa pag-support ng learners with technology? As a role model, di ba? So, role model daw pala tayo, ako, tsaka kayo, ng mga future teachers. Teachers should display and practice critical thinking processes. Sana all. So that the learners can imitate them. Diba? So, wag niyo akong i-imitate. Hindi, joke lang. Kayong bahala. Pero yan, we have to make sure that ourselves, di ba? We are practicing critical thinking processes para the way we think, di ba, kahit pa paano is imitate ng mga students natin. Uy, before siya mag-decide, he's really thinking first, di ba? Parang think before you click, mga ganyan. And here are some ways that teachers can do to develop critical thinking. So, ito yung gawin daw natin. First is, ask the right questions. Okay? So, magtanong tayo. At kapag nagtanong tayo, isipin muna natin yung mga itatanong natin. Tama ba itong itatanong ko? Okay, most often, teachers ask questions to find out if the students can simply repeat the information from the lesson. Yung mga ginawa ninyo kaninang pagsasagot dun sa mga questions. Di ba? Parang panandali ang review lang din yun dun sa mga nabanggit ko na kani-kanina lang din. Di ba? And although these are necessary questions like what, who, when, and where, these do not develop critical thinking. Critical thinking questions should ask for clarity, accuracy, precision, relevance, depth, breadth, and logic. Grabe talaga. Sobrang lalim na talaga when you do critical thinking. Napaka-critical na talaga niya. Okay, so clarity. Ano ba example nito? As a teacher, you can ask your students to for clarity, ito yung sample natin. Can you give examples? For example, can you give examples of the benefits derived from technology-supported communication? Diba? With that, parang um, mas magiging malinaw kung ano yung talagang hinihingi mo siguro dun sa ating mga estudyante. Diba? Can you give me examples? Malinaw na example yung hinihingi natin. Example dun sa topic na ating dinidiscuss. Then accuracy. Kapag accuracy, syempre, accurate talaga dapat. Example nito is, what pieces of evidence support your claim? Sinasabi mo na dilawan ako, sinasabi mo na DDS ako. Ano yung mga pieces ng evidence na masasabi mo na nagsusupport talaga dun sa claim mo? Paano mo nasabi na DDS ako? Paano mo nasabi na dilawan ako? Sige, EBM. Sorry. Grabe, pre-recorded lang to pero feel na feel ko yung mga pinagsasabi ko, no? Precision. So, kapag precision, dapat precise. As in, sobrang precise, exact talaga. So, the question will be, yan, exactly how much? For example, you are asking about dun sa, sa mga ninakaw ng sakaban. Sakaban ng bayan, no? So, exactly how much have those politicians stolen from the Filipino people. Mga ganyan. Exactly. Alright? And then, bread. Bread. BREDTH. Yan. What do you think will the other group say about the issue? So, ganun. Pangalawa, after asking the right questions, you can also use critical thinking tasks.
with appropriate level of challenge para ma-develop natin yung critical thinking natin. Again, use critical thinking tasks with appropriate level of challenge. So teachers should be mindful of the readiness of the students. Students who have higher ability may find the task too easy. Alam ko, ganyan kayo. Diba? Parang dalig-dali kayo sa lahat ng mga ginagawa natin or pinapagawa sa inyo ng mga teachers ninyo. And madalas talaga is mabilis kayong maboard. While those who have low ability may find the task too difficult. Meron din namang iba na talaga medyo nahihirapan talaga. Thus, there is a need to have activities that are appropriate for the learners, and this can be determined by interview, observations, and other forms to determine the level of readiness. What are some examples or some simple ways that teachers should do? Ano yung pwede natin gawin? First is vary the questions asked, and then second is introduce new technologies. Pangatlo, modify the learner's groupings. Pang-apat, modify the critical thinking task. And number five, encourage curiosity. Para makilala mo syempre yung mga students mo, you have to ask. Diba? Um, Alam niyo yung mga surveys ng mga ano, na inaalam nila kung ano ba yung thinking capacity ng isang tao or ano ba yung, ano bang tawag doon? Um, yung about sa mga melancholic, mga phlegmatic, ganyan. Anong tawag doon? Basta yun, diba? So, to test kung nasaang part ka, diba, you have to ask different questions. Yung mga psychological test ba yun? Mga ganyan, di ba? So, para malaman kung paano ba talaga yung thinking ng isang tao. They are preparing questions na randomly naka-position dun sa kanilang mga forms, di ba? And when you answer these letters and nakapag uh, ipon ka ng ganitong numbers on that items, di ba? Para ito, dito ka nila identify. Di ba? Melan ka, phlegmatic ka, choleric ka, ganyan. Di ba? So, ask questions or interview your students, ganyan. And para malaman mo, ano ba yung kakayanan nito? Mabilis ba itong makasunod o medyo mabagal talaga yung learning process niya. So, you have to adjust. And then, introduce new technologies. Di ba? Baka naman kapag gumamit tayo ng mga technologies is mapadaliin na yung kanyang pag-aaral or yung kanyang pag-intindi. You can also modify the learner's groupings. May iba sa inyo nagpapalipat na ng grupo, no? So, wala naman daw silang problema with their groupmates. Siguro mas preferred lang talaga nila yung working on their own, which is feeling nila is talagang mas magiging okay or effective ako or efficient ako at excellent yung magiging project ko when I do that alone. Mga ganyan, di ba? Pwede rin naman na kailangan ni student na to ng mas maraming kagrupo or kailangan niya is yung kagrupo niya pala is yung mga katropa niya para mas madali siyang matuto or mangopya na lang. Ganun, di ba? So you have to modify para malaman mo saan ba siya mas effective na natututo. And then modify the critical thinking tasks. Yung mga tasks ninyo, di ba, hindi pwedeng madali lang lahat. Minsan you have to, parang hindi mo pahirapan talaga yung mga students natin, pero dapat ay may mga ano rin, difficulties pa rin kahit papaano. Para malaman mo talaga hanggang saan ba 'to. Baka kasi masyadong madali na lahat ng pinapagawa mo para dun sa iba eh. 'Di ba? And they are looking for some challenges. Ma-challenge naman mapagalaw ulit or maging active naman ulit yung mga neurons nila kasi natutulog na. 'Di ba? And then encourage curiosity. With the help of yung mga providing ng mga questions or mga goals, di ba? Some of the students talaga is nagkakaroon sila ng mga sarili-sarili nilang mga goals and na-curious talaga sila on how to achieve that goal. And you have to help them na magkaroon ng isa, di ba? Vision, mission, goals. Dapat meron din kayo niyan. Because that will encourage curiosity. Sabi nga nila, by nature naman daw kasi yung learners, curious naman talaga yung mga yan eh. Lahat ng mga yan, lalo na yung mga kabataan ngayon, mga generation ninyo,
You all have a lot of questions. Kahit anong oras talaga, hindi kayo nauubusan ng mga katanungan. Diba? Bakit ang pogi ko? Bakit ang ganda ko? Bakit ang ang ganda ng katawan ko? Ganyan, di ba? Bakit ang talino ko? So, hindi tayo nauubusan ng tanong. Or bakit kaya ganito yung pinag-aaralan namin? Bakit ako nasa education? Bakit hindi ako nag-engineering? So, lahat na lang ng questions. Di ba? Um, Kailangan ba talaga itong ICT? Bakit kailangan ko mag-aral ng professional education? So, ganyan, di ba? And these questions will lead to critical thinking, but some of these questions cannot be answered by the teacher, di ba? And the unanswered questions are avoided or answered unsatisfactorily. Sometimes, though, teachers shut down the question that curtails the first step in critical thinking, and the internet as a problem solving and research tool can help find answers to the questions. When you do not get an answer from the teacher kung saan ay nagtanong ka nga ng mga questions mo. Halimbawa, bakit ang pogi ko? Ganyan, di ba? So, hindi nasagot ni teacher. So, baka kailangan natin mag-switch sa internet. Hindi, joke lang. For those sa mga critical na mga questions, for example, formula ah, sa pag-formulate ng mga feeds or sa pag-measure ng flow rate ng tubig na flowing dun sa river, ganyan, di ba? Um, Mga gano'n, mga complex din na mga problems kapag hindi nasagot ni teacher, 'di ba? Why not try to maximize the use of technology, 'di ba? So, ayan, tingnan niyo si ma'am tsaka yung estudyante, 'di ba? They are doing some chemical or chemistry things, 'di ba? So, ano kaya yung curious 'tong batang 'to, ang dami-dami niyang sinusulat, 'no? Si teacher naman, 'di naman siya nanangalay. So, yan. Next natin is yung creativity na. Okay, last na ito. Grabe, 1 hour and 16 minutes na tayo nagdi-discussion. Characterized as involving the ability to think flexibly, fluently, originally, and elaborately. So, there are 7 categories from Osborne, 1963. And these have been simplified into fewer categories. And to be creative daw, lagi may daw, to be creative, yan, one can use any of these strategies. Di ba? Napaka-creative. Yan, ano ba yung mga strategies natin? So, number 1 is substitute. Di ba? Para maging creative ka daw, you have to find something else to replace to do what it does. Okay, so hindi pwede na maging fixed na lang lahat. As in, pare-pareho lang lahat ng nakikita mo. You have to input something else. For example, masyadong plain yung presentation mo and you want it to be more like creative. Diba? Why not try to put some dots? Baka pwede na maglagay ka dyan ng mga flowers. O pwede ka rin maglagay dyan ng mga robots, ng mga laptops, or kung ano pa. Diba? Or ito, yung mga gumagalaw dito sa harapan natin, dito sa ating screen. Baka pwedeng maglagay ako ng mas marami pang ganito. Diba? So you have to substitute the plain into something na mas filled with colors. Ganyan. Or, pwede rin naman na i-substitute natin sa teaching and learning na tayo. Yung mga traditional na mga educational technologies natin, why not try to make use of the digital technology? 'Di ba? Kung dati creative ka na din sa traditional, siguro kaya mo rin na mas maging creative pa with the aid of the digital tools. 'Di ba? Second natin is to combine. Blend two things that do not usually go together. You have to blend. Gawin na lang natin example is yung traditional nga tsaka si digital. 'Di ba? Minsan para din sa mga oldies natin, sa mga elderlies natin, mga respected natin na mga seniors na ng mga teachers natin, 'di ba? So, traditionals, yun yung gusto talaga nila. But the thing is, ito nga, nasa new era na tayo, 'di ba? And
What we need now is to learn more on of the digital na things, ganyan, 'di ba? Technology mismo. And kailangan is matutunan natin yung pareho. So, we need to combine it. Kung effective, meron tayong effective ways in the traditional way of teaching, baka pwede rin natin yun na mapakinabangan pa ngayon na i-combine natin siya with the digital. So, traditional plus digital, ano kaya yung pwedeng kalabasan ng teaching na process natin, di ba? And then, you need to also adapt. Look for other ways that can be used. 'Di ba? Ngayon nga, bigla na nga nagkaroon ng pandemic na nawala na si traditional. 'Di ba? And we tried to look for something na pwede nating magamit pa rin para nga magtuloy-tuloy yung ating pag-aaral. And yun nga ay yung paggamit natin itong online na platforms natin. 'Di ba? So we adapted. Dati, face-to-face, ngayon kaya na rin natin yung online or visual na classes. Modify, magnify, and minify. So we can make a change. Pwede rin na tayo na mag-enlarge mag-enlarge at pwede rin tayo na mag-decrease. And we can also, number 5, put to another use, find other uses ng mga technologies na meron tayo. Number 6, eliminate. Diba? Pwede tayong magtanggal na ng mga hindi naman kapaki-pakinabang. Sabi nga sa 5S, diba? You have to eliminate something para mas maging maganda yung quality ng management natin, di ba? So you have to eliminate talaga. And then reverse, turn upside down, inside out, or front side back. So altogether, the strategies will be labeled as is camper, SCAMPER. Substitute, combine, adapt, modify, magnify, minify, put to another use, eliminate, and reverse. So, ano yung pwedeng gawin ni teacher to support student creativity? Here are some suggestions. Number 1 is to provide an enriched environment. Diba? Alam mo, mas maganda, mas malinis na mas malinis na environment or mas preskong paligid, di ba? Para mas nagiging creative yung thinking ng mga estudyante. So you have to, ano rin talaga to be responsible with the things na nasa paligid mo. Kailangan linisin mo rin talaga siya eh. Kasi kapag makalat, minsan talaga, ang hirap paganahin ng creativity natin. Teach creative thinking strategies. So, yun na, di ba? So, aside from those na learnings or knowledge na meron ka na on your mind about the creativity, di ba? So, you can also make use of the internet nga para makapag-search pa ng ibang mga um, knowledge, 'di ba? Mga webinars, ganyan, mga lectures na pwede natin mapakinabangan niya para matuto pa tayo on how to be creative. And you can also allow learners to show what they can do. Sabi nila nga is para daw mas ma-improve pa natin yung mga sarili natin, kailangan is lagi natin ina-assess yung mga sarili natin. Ano na ba yung mga product na kaya kong gawin ngayon and itong product na to kaya ko pa ba itong i-improve? 'Di ba? So with that, parang magkakaroon ka ng thinking na, ay, kailangan kong mas maging creative pa. Kung gusto kong kumita, for example, you are in business, 'di ba? Kung gusto kong kumita using this product, pero ngayon nga, ang status niya is parang wala na, hindi na siya masyadong mabenta. Siguro I need to improve the design or the efficiency nitong machine na to, 'di ba? So, with that, maging creative ka talaga. Kailangan mo talaga na maging creative. Kailangan mo talaga na mag-isip. And yes, creativity with technology. So, ayun na nga, yung mga pinagagawa ng yung mga presentations last time, di ba? So, natutuwa naman si Sir Dan, you are also creative, di ba? And I know that you can be more creative. Nakikita ko yung mga activities ninyo sa ibang subjects. Mga logos yata yung pinagagagawa ninyo, di ba? And you have to think, you have to apply creativity in that, di ba? Kung gusto niyo talaga ng mataas na grades, kailangan is mas maging creative yung pag-iisip ninyo, and at the same time, kailangan ay mas maintindihan nyo rin yung paggamit ng technology na pinapagamit sa inyo para magawa yung project or assignment na yan. Diba? Further, teachers can do the following to develop and enhance critical thinking, problem solving, and creativity. As a future teacher,
pwede nyo daw itry itong mga suggestions na daw. Encourage students to find and use information from variety of sources, both online and offline. Nabanggit na naman natin yun kanina. Assist students to compare information from different sources. Allow students to reflect through different delivery modes like writing, speaking, and drawing. Use real experiences and materials to draw tentative decisions and involve students in creating and questioning assessment. Yun. So, there are several critical thinking tools and technology software that can support critical thinking skills. Some of these may encounter nyo nga yan sa succeeding modules. Di ba? So, mga technology tools na mag-encourage talaga na mag-produce kayo ng mga digital production projects and makakatulong para nga ma-popularize pa yung e-learning modalities natin and then enhance global awareness and citizenship. So, yun lamang yung discussion, yung topic natin for this week. I hope na meron kayong naintindihan. So, um, ayun, meron lang akong ipapa-assignment sa inyo and I will just post it on the classroom. If you have questions, chat nyo na lang si Sir. Okay, so that ends my presentation. Thank you and siguro see you next week. Bye-bye.